Hello everyone, welcome to my channel. We are now outside in the Eiffel Tower. As you can see, there is a fence, a wall na, a glass. So before when I was here, it's not like this. You can enter right away there. It's open, but not anymore now. It's closed. So you can also come here in this side. There's also an entrance. So they really close. It is like this now, but before it's not like this. So there's a lot of changes. So you cannot right away access to inside. You have to go there to the entrance in the other side, and also in the other side where my first video in the Eiffel Tower. So before it's like right away street, because this street is continued to the bridge. So I am now Here, my going love, we outside look for the because souvenir I here. am planning to buy the souvenirs. So we are here in the souvenirs. So I was not able to buy the souvenirs in the Eiffel Tower. That's why if you come here, you have to buy it there, because it's different there also, and it's unique also there. So, but I have to buy something for a remembrance. So I choose the mugs because I like coffee. So, but there are so many. You can choose. You can choose if you want. There is also a price. So, but I choose the mugs. I buy two. But if I were you, buy there in the Eiffel Tower, because it's nice also there. So, and my husband is buying ice cream, so I take a video before I go. This is the Eiffel Tower. This is before we go right away, but not anymore. It is closed. It is closed, and you cannot go right away. You have to go to the entrance in the other side. So this is the tour bus, and they also are selling souvenir also there. So this is the area. This is the bridge. You can see it if you are in the top. But we go down because in that area, mauna siya ang pwede ka diha sakay o boat para i-tour ka sa tibuok Paris. Wala ipakita sa inyo ha, kay kani siya nga dalan, street na siya paingon sa Eiffel Tower. So baklay ni diri sa una, karon dili na ta diretso maka kuan kay na naman siya wall, na siya paril. So mao ni siya area. Ang diri mo kay sa una diri man gid mo stop ang metro kung mo direct ka sa Eiffel Tower. So street na dahil ka diretso diya. But karon you cannot do that because of the fence. So naami karon panaog dirimi down. Oni siya ang boat na pagasakyan kung gusto ka mag ride para makita nimo ang tibuok Paris. Pero standby rami dire. So akong ipakita sa inyo para natugmoy mga idea. So tsada kay tan-on ang Eiffel Tower. Kaya nag-adtugit mi dito sa pinakatumoy sa third level. And famous gid siya kay kung imong tan-awon busy gid siya daghan mga tao. I think kung walay COVID-19 damo, kani man gud siya ang dugokon og mga tao, daghan yung mga ni diri. So naami diri sa silong sa duol sa boat, and then muni siya ang hagdanan saka din naami diri. O makita nimo ang boat, daghan kay mga tao nagsakay. Magbayad pud ka diha.
elevator na siya sa tibuok. So, pwede ka diri mag-standby, pwede po ka dito ka maglukat og ticket, sakay ka ana. So, mauni siya diri nga area. But, dili ni mo sakay mo 20 years older. adto mi sa taas. So, My love, if you look the ano Eiffel siya Tower, my kita love, mo it's sa like going down, sa no? Paris. Ilang, kita No? mo ang nilang elevator na kamay na kaayo. Oh, yeah. Kamay kaayo maka-elevator. No? So, it's a nice experience. So, ilargo na po ng isang kapon. So, pwede po ka diya magsakay. They have to secure that the people who go inside is, scan. Huh? They have one size. Yan. Right away, the Taliban Take a leave. take over. How about the embassy there? Right away, the gun. More clean there? Oh. Yeah, No? yeah, that's. Ubani ko ninyo, magbaklay mi pa inyong dito para makita po ninyo ng area diha. Sa ibabaw, makita ninyo diha mga dula. So, we need to close it before it's open. So, it so happen that they do something there playing. So, mauni siya ang Eiffel Tower here in the highway. You can right away access before natin mo na. So, Oh, they changed na di nakita ay. ha by experience I remember. lang siya. I think I So, am go there. I am there, I think. Skating. So, ubani ko ninyo para na Yeah, asa na di ko ito sa kita una. ninyo Paris area. Remember. I cannot remember na lagi. Dili mi makadritso diha. Sa una, dritso ka makaagi anang duha bitaw ka building diha. Ilang kung gibutangan og pins kanay katula. So, patabok mi sa pikas ug diri mi sa kilid agi. If I'm not mistaken, I take a picture pag in the statue. Yeah. Oh yeah, and then I hold this one. Diri mi sa kilid ni agi, kinakain sa taas. O sa kilid mo sa
area po diya. Tsada diya ang area. Kay center mo siya sa Eiffel Tower. Pero na may nagtulad diya. So, very may agi. Pero makita nimo ang sa right side. Nice kaayo of diri po nga side. Okay, pasaka naman mi diri dapita. Kung wala nagdula diha, wala naatol nga nagdula, nindot unta to kaayo kay street gyud siya sa Eiffel Tower. Pero okay lang po kay in this side na may mga flower. So muni siya ang center. O kung wala unta tong nagdula, diri mi mo agi. Ani nga hagdanan. So kasagara makita ni muni sa salida. Muni siya sa center. So muni siya ang Eiffel Tower nga imong makita. Kaya lang nagdula. So dili ka makatake og picture going down kay kuan man gi-close nila. So daghan tao labaw na siguro kung walay COVID-19, mas daghan pa kaing tao siguro ang modugok sa Eiffel Tower. Mo guni siya ay pinakanon sa karon ang Eiffel Tower. Daghan kay tao. I think dili lang siguro ni mao nga tao imong makita kung normal na ang panahon. So tsada kay tan-aw ng Eiffel Tower sa layo diri sa center. Naamang gud naamang goy mga pins. So di ka makapita. So picture lang. Video. So ini siya. Sa first floor to second floor to third floor. So, may level man sila. So, mo ni siya ang building in between. So, kaya na siya tanahon. Ibutang din lang friends. So, kaya tao karon diri para lang makita ang view sa Eiffel Tower kay nindot magud kung diri ka mag-standby. Kita yun ang tibuok na view sa Eiffel Tower. So nakita nimo karon pati daghanan ng tao. And klase-klase ni nga mga tao kanang diri. Because of this pins. As you can see ang area kini nga building diri sa pwede siyang pagpagawas. Pwede pud ka mosakay og bus, pwede pud ka mosakay og metro, diri ka mo stop, diri ka mo agi kung kag Eiffel Tower. Andot kay tan-awon in person. So supposedly kung wala toy pins, tsada kaayo diri kay panganaog man karon man gud kay butangan nila og pins kay nay kadula di sa ubos. So dili kayo kan. Pero at least good kaayo maayo kayo nga experience kay nakaanhimi diri during summer. So I try na ko na ibutang ko tong mga video na ko sa Paris before, but that was 2005. So pagawas na mi kay magpaglay mi. So diri mo stop ang bus, ang tour bus or any kind na bus. Dayon naapo diri nga area ang metro dito dapito. So muna siya ang Eiffel Tower, muna siya ang mga building pagawas akong makita. And see you in my next video in Paris. Thank you for watching. God bless everyone.